What's up mga kabatang M? Me, Batang M, again with a question and answer portion. Karon part 2 data sa question and answer portion, and I will answer it deeply. Well, ipagawas na ko mga kasing-kasing na pag Sige, so let's start the question. So, for the first question, who was the last person to make you cry? What do you wish this person would have said to you? Who was the last person to make you cry? What? Of course, kailan naman yun mo siguro latest heartbreak, ha? Sige. Latest heartbreak na ko, si Erica Doyungan. She was the last person who made me cry so hard. Badly. I'm badly done. And what do you wish this person would have said to you? I wish that, what do I wish? I wish that, unta kong wala noon ta niya ipadugay, gi-explain noon ta niya sa ako early pa, na I wish she told me that she's not happy anymore with me, and dapat nagpiskot na nila question ay maglibog ko sa akong tubag, guys. But para sa ako, Bisaya na lang ako. Gusto na ako unta na madunggan gikan siya is wala na lang ta niya nagiingon na ingat to iyang reasons na giingon sa ako, which is nakapasamot o na broken, but still wish her the best always. But I forgive her naman, and it's okay naman. Move on. Next question. So, for the second question, Mingo, ngayon lumiyon man ang mga swimmer? Ano lang yun mo kasi. Siguro, para sa ko lang sa mga naila na swimmer, lagmay silang lawas, then indot sila mga weak spot. Siguro ma-attract ang mga babae na. Then siguro na pa yung mga attractive po kayo sila na sa akong nailan, sa akong kauban na pabansa, sa akong amigong swimmer. Thanks for the question also regards to sa mga swimmers na athletes from all over asa pa na, especially Luigi Buyawa, and nag-request si Aldin. So muna to siya. Next question. Next question. So, sa 3 months, nakalimot na kasi inyong 10 months. Nice question. So sa 3 months, nakalimot na kasi inyong 10 months. It was not really easy to me, to be honest. Siguro it took 3 to 5 months before although nagyoy part na ganang makita bit ako, or na mga makita nimo maglisod yung ko cope up sa pagalingan, pag-rebuild sa pagalingan, kay murag nagisaw pamati na maglisod na ako start balik kung ako na sundan. Why build me up if you'll just let me down? So wala man yung nakalimot, pero siguro it's time to move on and be happy. Next question. Nindutin siya ng question. Is cheating a choice or a mistake? Oh, next question. Is cheating a choice or a mistake? In the first place, it was not a mistake. Choice yun na ninyo. Depende lang case to case, pero naisam na makayon case to case kay labi nagdili na ka, murag pareha ng example, hubog na ka, murag wala na yung idea kung sa'yo mong ipambuhat, malimot na ka na. Siguro ka nang grabe na ka, hubog na. Pero para sa ako, in my own opinion, cheating is a choice. Why? Because before hindi mo nang buhat ko, nakauna na naman ka na mong yun na imong idea, or mong yun na imong buhaton
before baka nabuhato mo. So for me, cheating is a choice. Next question. Asa masakit bulagan ka dayon 5 years na mo kapin or di ka palitag sa shoes? Siguro masakit ang 5 years bulag, 5 years na mas bulagan ka. Then of course, siguro wala na yung mas best na mahatag, do you call that? Basta wala na yung mas best na madawat nimo gikan imong inampo sa paladara. It is not materialistic, but huwag na siya atong kinanglan ay need, which is companionship and love, basta or something like that. Masakit yun ang bulagan ka tayo 5 years. Okay, it's a long period of time. Next! So next, sure ko ba dyan siya? Ay, yun siya. Abot, dagan mo po yung naka-question ni sa tanan. Ano ang mga laki kay may right kinaunhan? Siguro, ngano ang mga laki kinunan ra. Napoy uban siguro na makaingon mo nga na kay nag-expect ra mo na or nag-assume ra mo na nga na gid siya perwente, which is apparently not correct. It is wrong because para sa ko dapat in order na magpadayon siya o ang imong pagtan-aw sa iya, dapat fair ang inyong pagtrato sa isa't isa, dapat pag-balance. You know how to give give and take, guys. Kay siguro na gyud part sa laki na murag moabot gyud sila na makauno na gyud na lang anong wala pud niya na ingana or buhaton pareha sa ako. Siguro dili man gali perfect ang relationship, pero next. Ang last question kay similar sa first question. Sino at pinaka-worst mo na heartbreak? Sino? It was Erica. And worst mo na heartbreak? Of course, siya. Kay it was I was hoping na good na fun. Siya nang last. Tapos wala na yun ko nag-expect na line pa mas best siya. Dayon. Gaga. Ano eh? Wala, ayaw. I-beep. So, siguro, to din ako istorya na kay I don't want to talk about it na. And it really sucks when I think of that past experience. So, moro to siya, guys. Thank you for all of your questions. I really appreciate it. And karon, I don't know na nabuang na magkuhanin karon sa inyong mga questions, but I'm gonna still try. Bitaw guys, salamat kayo. Thank you kayo. And shout out sa mga naghatag na questions. Guys, siguro nakapamilyar mo dala sa uban, but shout out sa ila, shout out kay nakalimutan ko. Shout out pala kay Maria Owa. I don't know kung sa pa yung nagpa-shoutout. Maski nang wala, shoutout sa inyo guys. Thank you guys. And thank God we reached 600 subscribers. And guys, continue watching and viewing my videos, vlogs. I would appreciate that. And
comments mo kay will help improve my vlog and makatabang yun siya sa ako guys. And moro to siya. Guys, thank you for all of your questions, for all of your efforts, tanan. Okay. So that's all. See you again. See you again sa another vlog, and don't forget to like, subscribe, leave a comment, guys. Pag-comment mo, especially mga taga-Oroketa, I need your support, guys. Support. We're almost up to 1K. And please po, i-view po ninyo. Tanaw po ninyo, guys. So, Batang I'm out.